Hello, kumusta mga lalabs? In today's video, I'm gonna show you on how to make thumbnail using PixArt. So, una natin gagawin, punta tayo sa PixArt na logo. Click siya natin. Ayan. So, nag-loading siya. Tapos, yan na yung lalabas. Ayan. Pindutin natin ang plus na makikita natin sa ibaba. Ano na. Kung nagkukuluhan tayo, pwede tayong bumalik. Back lang natin yung gilid. Ayan. So, yan yung makikita natin mga lalabs. Na-install nyo pala ang PixArt sa inyong Google Play Store. Kung kayo ay wala pang PixArt. So, kailangan na siya may stable internet connection ka. So, kung gusto nyo ng plain background, makakapili kayo ng color backgrounds. Yung plain lang siya dyan. Ayan. Ayan. Pero parang ayaw ko kasi hindi ako mahilig masyadong gumamit ng plain background eh. So, gusto ko yung mga free photos. So, dahil ayaw ko ng background na plain, yung walang no? Dito tayo sa free photos, which is nakikita nyo naman doon. Nandiyan. So, ang kagandahan dito sa PixArt, marami ka mapagpipilian na background na free. Yung mga tao, aso, bulaklak, lugar, ayan. So, basta may stable internet connection ka lang, pwede naman siya. At saka, ayaw mo magbayad, marami namang free doon sa, sa PixArt. So, namimili ako ngayon. At kung mapili nyo na ako ano yung gusto nyo na thumbnail, Gora na. Yung gusto nyo yung background, Gora na kayo, Gora. Ayan. So, napili ko na siya. Ayan, feel ko para makaluma siya talaga. Piliin nyo yung FIT na 16 by 9 ng YouTube. Nakikita nyo siya sa ibaba. Tapos ratio. Ayan. Yan, 16 by 9. I-grab nyo lang yung dalawang finger nyo para ma-fit siya yung free photo sa 16 by 9. So, dahil parang gusto ko na siya, feel ko na, okay na siguro yan. Gusto ko may background. So, usually ang background talaga is black. So, kapalitan ko siya ng red kasi red is my favorite color. Yung background, yung frame niya, lalabs ba? So, ayan. Step by step po ito. Palitan natin siya ng red. Ayan, makaluma. Kung yung makapal, manipis. Gusto ko manipis lang. Kung feel nyo na yung background, check nyo lang yung sa right side na may check na nakalagay. Kung feel nyo na okay na yung background na frame nyo, yung border ng thumbnail nyo. Ayan, di pula na siya. So, gusto ko siyang lagyan ng retrato. Ayan, so hanapin natin ang add photo. So, napili ko na yung add photos. Ayan. Add one. Pwede na add one sa taas. Para maano natin, ayan. So, gusto ko siya ilagay sa gilid. Kung napapansin nyo, may background yan siya. Yung picture. So, gusto kong kunin yung background para manatili yung tao lang. So, ang gagawin natin is ika-cut out lang natin siya, lalabs. Na nakikita yun rin naman sa ibaba. Hanapin nyo lang siya. Yan, cut out. So, i-cut out natin yung person. Ayan. So, preview natin. Tao na siya lahat. Kung talaga nyo okay na, save nyo yan siya.
Diba? Wala siya sa ano. Pwede mo siyang palakihin, paliitin. Ayan. Ayan lang yung dalawang finger mo. Ayan. So, basta kung may border yung tao, pag nakikita natin sa ibang thumbnail ba, pindutin mo lang yung border. Ayan. Ayan. So, nakakapili ka ng gusto ng border niya. Ayan. Feel ko yung white, pero pwede mo rin ibang red, pwede rin, kahit na ano gusto mo, basta feel ko siya white, kasi madilim na yung thumbnail ko eh. So, ayan. Ayan! So, feeling ko okay na siya. Kapal, nipis. Ayan, hala, naguguluhan. Kasi paganahin nila yung imagination ng Dalabs, alam ko mas maganda pa gumawa ng thumbnail sa akin. Sa akin, example lang. So, gusto ko siyang lagyan ng call out. Yung parang may nagsasalita, may sinasabi siya yan. Call out. So, pinutin natin ang call out. Ayan. Ano bang maganda? Siguro ang una. Ayan. Pwede mo naman yung siyang palitan kung gusto nyo. Yan muna yung ginawa ko. Tapos, type nyo yung how to. Kasi ngayon yung ginagawa ko ngayon, nag-tutorial ako panunuan ng thumbnail. So, yun yung gagawin natin. How to make thumbnail using Pixar. Ayan. Well, feel ko na siya. Parang tama naman yung spelling at saka lahat-lahat i-okay mo lang. Taas. Ayan. So, dyan yung gagana yung imagination mo kung ano yung gusto mo na font. Huwag mo lang piliin yung may mga corona na nakakailalabs dahil may bayad yan siya. Hindi mo sasave yung PixArt mo. Automatic. So, ayan. Pili-pili na rasuki. Anong gusto mo? Gagana yung imagination. Ayan. Sa font. Guguluhan si Inday. Anong gusto niya i-font. So, feeling ni Inday, parang okay na, nilagay ko siya sa taas. So, parang may kulang pa yan siya lalabs pagkatapos. Gusto ko naman siya na lagyan ng text. Kung gusto mo din lagyan ng text, meron din yan siya. So, katapos yan. Ayan. So, lagyan natin siya na text pagkatapos. Ano naman yung gusto mo talaga. So, ayan na siya. Parang okay na siya. Ayan. So, pili-pili lang na marami kayo pagpipilian dyan. Tapos, kung feel nyo okay na, gusto ko na naman siya lagyan ng text. Ayan. Ayan. So, na-adjust ko siya. Parang ano lang. So, gusto ko na din siya ng text. Ayan. Easy tutorial. Ayan. So, ayan ko siya sa baba. Puti siya. So, hindi siya masyado maaninag. Kasi so, katulad lang nung sa kanina sa kubawa natin yung call out, ganyan net. Kasi yan sa gilid ng plus, nakikita nyo dyan sa baba, doon ko pipilian dyan, basta huwag lang piliin yung corona. Kasi yung corona may bayad dyan, pero kung may pang ano naman kayo, pwede naman para mas marami pa kayong mapapilian ng mga design. Nasa sa inyo na yung mga lalabs. Kung anong gusto nyo na design. Okay? So, katulad kanina, pagaganahin nyo naman yung imagination nyo. Kung ano ba talaga yung gusto yung design. O, diba? Hanip. O, diba? So, ayan, pumili-pili na tayo ng mga gusto natin i-design.
Tapos, pag feeling mo okay na yun, add na naman tayo ng photos. Ito naman, ika-crop lang natin. Yan. Yan. Natin siya sa taas, sa gilid. Kasi may mga class dyan sa gilid, lalabs. Saka makakapili na kung anong gusto mo. Ayan, i-crop lang natin siya. Kasi hindi naman yan siya picture ng tao. Pwede natin siya i-cut out. Ganyan na. Pwede rin siya i-cut, pero gusto kong ganyan. So, ayan na siya, ayan na siya. So, kasi feel ko na pangit yung call out ko, pinalitan ko siya na loves. Yun pa din, pinalitan ko lang. Nasa imagination nyo na yan kung paano yun siya pagaganahin yung utak mo. Same na yun siya sa procedure. Kanina, pinalitan ko lang siya. So, pipindutin nyo lang yung litrato kung gusto nyo siyang palitan, tapos change nyo lang. Ganun lang yan siya kadali. Yan. O ha, diba? So mga lalabs, ganyan lang siya kasimple gumawa ng thumbnail. Hopefully may natutunan kayo sa aking tutorial ngayon na step by step. Hopefully kung natin makikita mga ka-tutorial na pagpagin ako sa inyo. Maraming salamat po sa inyo panonood kay Rachel. Sa tutorial na ito, maraming salamat po hanggang sa susunod natin pagkikita, and thank you for watching mga lalabs. See you next time.